Hi, good evening. Nandito na naman tayo sa another episode ng ating pinakahihintay na vlog about the ears. So malamang kanina pa kayo hanap ng solution sa inyong baradong tenga na suddenly nangyari. Siguro nasa swimming kayo or nasa biyahe kayo kanina. Paglapag nyo ng eroplano, barado bigla yung tenga nyo, o di naman kaya matagal kayo may sipon tapos suddenly biglang humina ang inyong pandinig. And malamang kanina pa rin kayo hanap ng hanap at research ng research kung ano bang po pwede nyong gamitin sa sudden na baradong tenga nyo. Malamang na encounter nyo to, yung maglalagay ng olive oil sa likod ng inyong tenga. Okay. Malamang humanap na rin kayo ng vinegar para sa inyong tenga. Ready na kayo magpatak sa inyong tenga. May iba naman magsusort out na maglagay ng alcohol sa kanilang tenga. Okay. And overall, meron din isang popular na home remedy sa YouTube na kung saan gumagamit tayo ng agua oxinada. Unfortunately, dito sa Singapore, wala tayong agua oxinada, kundi ito lang mga to, okay? Oil, suka, at alcohol. Now, huwag na kayong mag-alala kasi dahil dito sa vlog na to, for sure masosolve natin yung sudden block ears or sudden clogged ear sensation sa inyong mga tenga, okay? So, paano ba natin isosolve yan? Explain muna natin kung ano nangyayari, okay? So, tulad nga nabanggit ko ng ating introduction is kung meron kayong sudden na change sa altitude, kunyari lumipad kayo pataas or dumayog kayo pababa or hindi naman kaya nasa eroplano kayo, bigla kayong bumaba, okay? Meron tayong part ng ating katawan na nagmamanage ng pressure, okay? Subalit, dahil nga hindi masyadong mabilis yung ating tawag dito, yung compensation ng organ na yun, nagkakaroon tayo ng block sensation sa ating tenga. So, alin ba yun, okay? So, ito yung ating model ng ear. Okay, so meron tayong outer ear, ear canal, middle ear. Ang sinasabi kong organ na nasisira ay itong part na to, itong tube na to, okay? Itong tube na to. Itong tube na to ay ang tinatawag nating eustachian tube, okay? Eustachian tube tawag dyan. So, kung mabilis kayong mag-elevate or mag-submerge kayo underwater, hindi nakakayanan ng eustachian tube nyo yung pag-balance ng pressure. Kaya naman, yung feeling dito sa ating eardrum, parang clogged or parang it's either pumaloob or pumalabas dahil nga sa pressure change na yon, okay? Bukod dun sa mga nabanggit natin kanina, pag madalas kayong may sipon, madalas kayong may allergy, at kung nilagnat kayo tapos bigla nilang parang nag-clog yung tenga nyo, yun din, naaapektuhan yung tinatawag nating eustachian tube. Nagkakaroon siya ng dysfunction. Okay. Bago tayo magsimula para dun sa ating solution sa inyong problema, re-request ko sana na mag-subscribe kayo dito sa ating channel. I-share nyo na rin yung video kung sakaling makakatulong sa inyo. Again, disclaimer, itong exercise natin is para siyang first aid. Okay? Kung hindi mag-work sa inyo within 12 to 24 hours, re-recommend natin na please see a doctor. Dahil nga, ibig sabihin, may need kayo na medical intervention para ma-solve ang inyong problema. Huwag na kayong umasa sa alcohol, sa vinegar solution, sa olive oil, okay, or kaya sa agua oxinada. Seek medical attention right away. Okay? Dahil baka mamaya meron ng pathological na nangyayari doon sa tenga nyo. So back to the show. Paano natin i-solve yung ating problema? Meron tayong 3 steps. Mabilis lang, 3 steps. Una, dahil nga ang suspecha natin, baka meron tayong clog sensation sa ating ilong. Kailangan gamutin natin yon, okay? Is either mag-take tayo ng medication
tulad ng decongestant at mga antihistamine para sa allergy. So habang hinihintay natin na mag-take effect yung gamot, ang next step na gagawin natin is maglalagay tayo ng warm compress sa likod ng tenga or do sa affected side ng inyong tenga. Okay? Be careful lang na wag mapasukan ng tubig yung loob ng tenga dahil baka mamaya kaya pala clog yung pakiramdam nyo, butas na pala ang inyong eardrum. So ayaw natin magkaroon ng infection. Okay? So yung purpose nun, kaya tayo maglalagay ng warm compress is para lumambot yung ating mga muscle or kung merong pamamaga, mapaluwag at mabilis nating ma-expel, mailalabas yung nagkukos ng bara dun sa ating eustachian tube. Okay? Dun sa pinakita natin kanina. Okay? Ang next step na gagawin natin is ang tinatawag nating breathing exercises. Okay? Yung breathing exercises, meron tayong dalawang popular, isang Valsalva maneuver at ang pangalawa ay ang tinatawag nating Toynbee method. Yung Valsalva maneuver is mag-i-inhale muna kayo. Ganyan. And then mag-i-exhale pero tatakpan yung ilong nyo. Yun. So, mararamdaman nyo na yung inyong eardrum ay magpa-pop out. Okay? Magpa-pop out siya. So, pag nag-pop out siya, alam nyong nagawa nyo ang exercise ng tama. Subalit, precaution lang, syempre, kung meron kayong sipon, matagal na kayo may sipon, dahan-dahan lang yung sa paggawa ng Valsalva maneuver dahil kasi minsan meron na rin kayong tubig sa loob ng inyong, sa likod ng inyong eardrum. So, ayaw natin na mapunit yung inyong eardrum at maglabas ng discharge. Okay? Yung next method, kung hindi kayo masyadong komportable sa Valsalva maneuver, po pwede naman na gawin nyo yung tinatawag nating Toynbee method. Okay, yung Toynbee method, tulad ng Valsalva maneuver, gagawin nyo naman exhale. And then, pag pa-inhale na kayo, tatakpan yung ilong nyo at i-inhale. So, mangyayari is yung eardrum nyo magsasak in. Okay? Kung hindi kayo komportable sa pag-inhale, pwede naman kayong gumamit ng uminom ng tubig or ng favorite beverage nyo. Takpan nyo yung ilong nyo at humigop sa straw o kaya lumunok. Okay? Tulad nito. Parehas lang din yung equivalent. Magkakaroon tayo ng negative pressure sa katawan, pababa sa ating katawan, para yung eardrum nyo ay pumaloob. Okay? So, yung rationale bakit hindi tayo or I hope na yung exercise na natin na sinuggest for today is makatulong sa inyo. If makatulong siya, please comment down below para naman yung mga susunod na makakita ng video may inspire na gawin ito at i-share dun din sa kanilang mga kaibigan o kakilala. Now, bakit hindi magwo-work itong mga to? Okay? Bakit hindi siya magwo-work? Tulad nga nabanggit ko, ang problema ay nasa loob ng katawan. Itong eustachian tube na to. Okay? So, kung ito ay sira or nagdi-dysfunction siya, kahit anong patak mo ng fluid dito, hindi niya maaabot to. Okay? Kaya, tulad nga ng binanggit ko, paulit-ulit natin binabanggit as our disclaimer. Diba? Na parang for sudden o biglaang pagbara ni tenga. Okay? So, meaning, kung matagal na na-experience na barado yung tenga nyo, itong mga to hindi siya gagana dahil maaaring kaya clog ang inyong tenga is maaaring may butas ito or merong dumami na yung tutuli at kung ano-ano pa. Okay? So, that's all for today's video. Again, this is Sir Eros. Please subscribe din our channel kung makakatulong sa inyo. At syempre, sa major announcement ngayon kasi sinusubukan natin yung live video. Kaso ang ating challenge is syempre, tulad nga ng binanggit natin kanina na ear specific yung ating vlog. So, ang challenge nito is syempre dun sa mga kaibigan nating may hearing loss. Okay? So, mamaya, pagkatapos nating i-record to, total ang ating content ay consistent nating ipoproduce tong video na to dahil kasi napansin natin na yung algorithm, ito yung madalas na pinapalabas. Total yung mga previous videos natin, makikita nyo dito sa notification.
para kung sakaling may matapat sa inyo na katulad ng case nyo po, pwede na lang din panoorin doon. Now, ang ating gagawin is later on, kung meron kayong kakilala na may hearing loss, po pwede nilang i-click yung closed caption na tinatawag para sa subtitles. Okay? So, tinitake into consideration natin syempre yung mga kaibigan nating may hearing loss na para mapanood nila yung mga videos natin. Baka mamaya meron silang mga kaibigan or kakilala rin na merong hearing problem. Now, some announcement. So, matatapos na naman yung buwan, mag-June na. Kaya tulad nga ng ginawa natin last May, medyo maganda naman yung pick up ng ating promo. So, every engagement na magagawa natin sa ating channel sa Facebook ay meron tayong kakaunting tulong na ibibigay or iaabot dun sa ating pinakamaraming engagement. Total, si Facebook naman na may measure niya o may metrics sa Facebook na makikita natin kung sino yung maraming engagement at maraming naitulong na maging advocate for hearing health. Okay? So again, this is Sir Ero saying we will make the disabled able. Para natin gagawin yon by hitting that subscribe button and notification bell. And see you in our next video. Until then, ingat po kayo. God bless. Bye!